guys, pang-apat na araw na ng paggawa sa bahay ni Philip. So sisilipin natin kung ano na ba yung itsura. Kala ko kaya kung mag-labor kay Kuya Felix. Hindi pala, hindi kaya ng schedule natin. So kaya kinuha ko si Kuya Arnel magtrabaho. Ito si... Oh. Ba't tumatras ka, Kuya Arnel? Yan, kaya si Kuya Arnel, pinatrabaho muna natin dito dahil hindi nga tayo makatulong. Hindi kaya ng natin, schedule. Bubusan yung poste. Binuusan ko na. Binuusan ko na. Yung puno. Yung puno. Yung puno lang muna. Ayos sa tipid sa materialis, Lex, ha? Tipid. Hollow blocks lang. Hindi, dapat matanggal mo agad dyan. Didikit yan dyan, ha? Okay, inalis din. Inalis din kagad, mamaya. Puruto ko, tinaranggal ko na. Go. Ha? Pwede ka mag-sublate naman sa kung pala. Apat bang ang pala dyan? Simple lang ha. Sobrang tipid ni Kuya Felix sa materialis talaga. Oh. Imbis gagawa pa siya ng dyan, ng forma, hindi na ginawa. Hollow blocks na lang. Uh, 300 na hollow blocks. Magkano lang sa hollow blocks? 14 na ba may? Ha? 14. Hindi ba alam ang discount na? May lapil ako. Iyo man lang ni Roy. Iyo. Ako, hollow blocks pa lang. Gusto. And guys, nag-order tayo ng hollow blocks ni Kuya Felix. Para makausad na yung ni Kuya Felix. Kaya nang rupa nindo. Ayun, naka-uniform sila. Uniform ka. Pang dalagang Pilipina baga. Hi! Bagusto ka? I'm Jo. Hi, hello! Hi, mga ka-nervous! Pasensya lang ka mo digdigay sa mga tauhan digdig, lalo mga babae at medyo. Magagayong kaya kami! Siyempre, mga Bicol Oragon! Nadangog ka ha? Yes, of course! Ay, gusto mo pala nadangog. Siyempre, magayon, basta Bicol, magagayon. Thank Ay, you dahil po! ka pag nagiling kang ni Roy, Roy. Kaya, Roy! ha? Babong ka pag Roy? Hali ko na nga. Ano, mas Hali ko na nga. guwapo ka sa personal. Sa dulo, nagkuhay rin guys. Dari ko na pati so. Ay, ito sabi Ay, nagdarakula pa. Talino. Sige na, Roy, ako nang bahala. Ang bahala ka na kan ha. Ayan, order na natin si Kuya Felix ng hollow blocks. So ngayon naman, dahil tatrabaho siya dun sa, sa bahay nila na pinapagawa natin. So wala siyang income. So kailangan niya ng makakain. So kaya nag-request niya na bilhan natin ng pagkain para kahit hindi siya magtrabaho, may makain sila. Kasi alam niyo naman marami silang anak. Bakal na po kami sa sakong bagaste. Ining sumutya. Mangguran na ba sa sako, te? Mangguran na. Mangguran na sa sako. 1,770.
Oo. Oops. Dito tayo guys kay ate. Ihatid natin tong isang sakong bigas kasi yan, si Kuya Felix di na makapagtrabaho sa iba na. Wala yung pagkain. Wala po. Di ba nga po nagsasaing? Ha? Di ba po nagsasaing? Hindi pa ka nagsasaing? Anong oras na? Alas 10 pa lang po. Alas 10. Oh. Ah, may saing naman pala eh. Ano ba eh? Ito yung bahay nila. So, Ay, wala. kusina nyo to na. Bali kusina nyo ito pala. Oh, magsaing ka na yung tanghali na. Uy, si Kuya Felix dito. Di po. Ito yung dito sila natutulog. Ayaw. Ang init dito ate ano eh. Woo. So bali ano, naki-partition lang sila dito. Kasi para may matulugan sila. Kaysa dito sa kabila. Napakalaki yung pasasalamat namin dun sa sponsor, kay Ma'am Gigi. Dahil magagawa na sila ate Salvi ng ano, sariling bahay. Yan, iba na namin ito yung bigas na. Dadaan namin si Kuya Felix doon. Si ate, ano gusto sabihin? Maraming salamat po, Ma'am Gigi, sa bigay niyo po sa amin ngayon na bigas kasi po hindi po nakatrabaho yung asawa ko. Yes. May sasain na po kami ngayon. Kaya maraming salamat po sa inyo, Ma'am Gigi. Sana po magkita po tayo balang araw kasi hindi ko po alam sasabihin. Malaking tulong po yung ginawa niyo po sa amin. Salamat po. Sige, magsayin ka natin ha. Anong ulam niyo? Wala pa po. Wala pa? Magano po. Magdiskarte ka na lang muna ha. Bigas lang yung kaya kong bilhin muna eh. Kaya guys, pasalan natin si Kuya Felix sa ginagawa nilang bahay. Nag-order na kami ng ano ng hollow blocks. So tinatanggal nila yung ano dito guys, oh. Saging. Tapos pinapatag nila tong loob. Ha? Daming tanga. Daming langgam. Daming tanga. Baka sabihin ng mga viewers natin si oh. Nakuha mo? Hindi mo nakuha? Hindi, tapos siya nagbibideo. Hindi mo nakuha eh. Sayang hindi nakuha. Nadapa yung ating cameraman. Daming langgam na oh. Magaw, rubo-rubo. Obligado yung tanggalin yan. Pag hindi tinanggal yan, pag nabulok, lulubog din yung lupa. Oo. Hindi. Sisimintuhin naman yan eh. Tanggal yung obligado yan. Nasubukan mo na Nabubulok yan. Nabubulok yan. Nagkukuyan na. Mabilis maglubok. Eh, naman, meron yan sa lalim na wala ng laman. Madali mabulok lang yan. Saglit lang mabulok yan. Ilang araw si Kuya Felix ditong nagtatrabaho na mag-isa lang kasi yung mga anak niya may mga pasok tapos si Edwin meron din. Kala ko kaya kong mag-labor sa kanya. Hindi pala. Hindi kaya ng ano natin, ng schedule natin. So kaya kinuhaan natin ng katulong si Kuya Arnel. Para may income si Kuya Arnel. Pambiling bigas. Ano ko dyan, Roy? May man. Paano matatanggal yung ano? Langgam? May matanggalin yan mamaya. Matanggalin yan pag naano yung mabungkat na sila. Wala na yan. Tama. Sana po. Baka pagtapos mo dito, sugat-sugat na yung paa mo. Oh. Wala pa naman ditong ano eh. Lilim. Kaya na? Matanggal, di pa? Diba niya, pag nahugay dito sa tabi. Dito lang kuya rin sa tabi muna inahin mo. Ito, tabi. Sa bagay, maano lang naman yan. Babaw lang niya malapot. Hindi, maano. Dali lang kunin yan kasi pag hinalis mo na yung Ang Tagalog ng malamoy? sambot. Malambot. Mahirap pag hindi mo marunong mag-Tagalog. Malambot lang naman kaya hindi naman mahirap tanggalin yan. Lapit na. Lapit na. Para ano pa lang tayo eh. Sabi ko mabubuo ito mga 2 linggo.
Kaya ba? Nagdala kami ng isang sakong bigas dun sa inyo. Talagang kami pagkain. Wala na. Ako lang kasi nakasama sa bahay. Kaya ngayon din yung naisip ko eh. Wala nga mga baong mga bata eh. Ano po? Aawa din ako. Ilan sa akin. Problema yan. Yung padala ni Ma'am Gigi na dito sa bahay na 50,000, binawasan ko muna yung pambili mo ng bigas na. Wala akong nasa. Sabi lang ng ating mga anak. Yan, doon ma'am, doon po ma'am sa 50,000 na pinadala niyo po, yung nabili natin, yung una, yung materials, 20,000, magkano Lex? 23,906. Tapos binawasan ulit natin ng 4,200 para doon po sa Hollow Blocks ngayon. Tapos doon sa bigas na binili natin, 1,750. Tapos talagang ano si Felix ngayon, hirap talaga. Kasi siya lang yung inaasahan ng mga anak niya sa paghahanap buhay. Oh, Lex, bigyan kita ng 1,000 Lex. Oh. Pambaon. Salamat. Ayos yung pambaon na, 1,000 na. Yaman mo. Grabe. Pambaon. Babayad sa ano. Meron pang mga utang eh. Ilang kawan naman kaya. Kaya nga, galing kami doon sa inyo. Tinignan ko yung sitwasyon niyo, mas malaki naman talaga ito. Ito lang yung sa amin ako, kalahati. Tinutulugan namin para nagbagan o pagpagaran o. Yung isa, nandito sa pako. Tapos nandito ko sa pintuan. Yung plano nito ni Kuya Felix guys, kung magkakaroon daw siya ng pera, i-slab niya to. Pero siguro matagal-tagal pa naman yun. So ngayon, pansamantala lang muna. So may masilungan lang sila na medyo maaliwalas naman na, medyo komportable naman sila matulog kaysa doon sa kanila na siksikan sila doon. Duyap lang yun. Paa-ulo. Hirapan ako pwede. Kasi yung ginawa niya doon, parang yung bahay ng nanay, ibiyanan niya, nilagyan niya lang ng bubong yung balkon. Ay, dingding yung balkon. Duyap lang siya para meron kami tutulungan temporary. Oo. Kasi tinapalaging gabayan ng mga bagyo. Lagi nagabayan ng bagyo. Sabi ko, sama naman kami meron ng bahay. Hindi ba tingnan swerte? Kaya na? Kaya. Sige pa, oh. Sige. Baka magkaiba ko, Ernel. Last fair na eh. Ay, dali na. Buti na lang, hindi kahoy yan. Tinatanggal talaga yan kasi nabubulok lang yan. Minapardo ng... Kung kahoy yan, mas mahirap tanggalin yan. Ito, may isa pa. Kasi po may kwarto rito ganyan, kalaba ko. Daanan to. Sabi ng sponsor natin, ano sana, palalagyan to ng taas. Yung parang, ano bang tawag ng bintas dito sa atin? Ano, parang siya, parang tiris siya. Na, medyo ano. Pati, parang second floor, pero ano lang siya. Mataas kasi yun. Nasa kalahati lang yung kabahayan yung masasakop niya. Pag tinasan kasi yan, nagkatakot yung bagyo dito. Delikado. Kaya nga. Tinatakutan ko. Kasi dapat mataas yun. Pero sabi ni Kuya Felix, ano daw, baka pwedeng ano na lang, double deck na lang. Tapos tayo eh. Pa, matanggal yan pwede. Teka, hindi pa yan. Ano pa sa gamot? Tanggal na. Yun na, takas na. Mabubuhan lang to. Okay sa akin. Ha? Masibayang medyo yun siya. So, sabi. Discardin lang natin. Taas gagawan lang kung discardin. Ito lang flooring. Meron nga nakakita ko ganyan ng kataso. Tapos ka sa baba yung mga antas. Meron dyan na kababa. Oo, kakita ka na. Simplehon lang. Ang ganda. Mababa lang yan kasi patutulog naman lang. Dalawa matataas. Lalagyan mo ng gano'n. Ayo! Nakita ka natin yan. Tingnan mo gagawa ko ng discount. Tanong natin sa sponsor kung ano yung plano niya dito. Gagawa ng discount. Meron po dalang bigkas yan. Upala.
ba may ano dito. Kasi mag-ano tayo, magbabase tayo sa budget ng sponsor eh. Budget kasi talaga. Yung iniisip ko rin yan. Yung kaya nyo, magastos. Oo. Magastos yun, ipataas na. Magaganon ka pa, mag-asindara ka pa, tigalagay pa ng biga. Puro pusad. Tapos mataas yan. Yan. May double deck. Pero malawak to. Ito race level dito. Mm. Ito ng daanan. Maganda sana.